morning guys! Welcome back again to our channel. So, another video na naman tayo today. So, yes guys, if you have noticed, meron kami mga another maliliit dito. So, sila yung pure. So, sineparate namin sila from those basilan na shamu, na nakrosa shamu. Tapos yung native na nakrosa shamu. So, ito, pure shamu lang yung iniwan namin dito kasi ito nga yung ating vlog today is magliligo tayo ng ating mga alaga. So, sila ay nag 1 month sila kahapon, 25. So, na-shoot ko to is April 26. So, late lang to ma-upload guys. Pero, ayun, ang ating date ngayon is April 26. So, kahapon sila nag 1 month. So, ngayon is liliguin na natin sila ng wash out. So, diretso lang tayo wash out. So, ito lang yung gagamitin namin na pangtakip sa kanila guys. Kasi, wala kaming net meron kaming square pins pero wala kaming net sa around it na ilalagay kasi ginamit namin. So, ito na muna ang gagamitin natin. So, ayan. So, marami nagpapa-shoutout. So, I'll be doing a shoutout later. So, after this video na lang guys. So, abang-abang lang kayo kasi I'll be doing it again kasi meron naman. So, salamat nga pala sa mga nanonood ng aming videos. Because of you guys is rumarami na tayo in this channel. So, ayan. Kukuha na lang tayo ng ating mga sisiw. Ayan sila guys. So, nanonotice namin dito is ano yung pure namin guys. Sa first na ano namin is marami yung lalaki. So, siguro nasa 3 lang yung babae or 4. Pero ito yung unahin natin. Lalaki to guys. Ayan. So, yan yung ating uunahin today. So, wash out yan guys. Ayan. So, diretso na lang namin. Ayan. So, 1 month sila naligo. Ayan. So, I know na marami sila nagtatanong yung iba naming sisiw is hindi namin naligo before. Pero ito, nililiguin namin guys kasi since pure din to. So, ayan. Liguin natin sila. 1 month old sila kahapon. There you go. So actually guys, nasabi ko to before, 10 sila, but unfortunately namatay yung isa nito. Kasi parang naipit ata iyon ng nanay, nung pinadala pa namin sa nanay. So ayun ang nangyari. Kaya 10 na lang sila na natitira na pure. So hindi pa tong batch na to guys ang siguro ibebenta namin. Siguro yung sunod na batch nito. Mga nasa ano pa sila ata, mga nasa 10 days siguro sila yung ano namin. Yung second batch namin. So, ayan, lalaki ata to guys. Well, actually, lalaki siya. Mapapansin nyo naman sa kulay. So, marami din nagsasabi na yung aming tandang is hindi daw siya mo, ganito, ganyan. Disclaimer guys, matanda na kasi yung ano namin. Nakuha namin siya, mga 10 months old pa siya. And then, mga siguro nasa 3 years na rin siguro siya sa amin. Or mga yung taon na ano siya, nabuhay. 3 years na siguro din siya, yung edad niya. Kaya guys, hindi na kasi siya nasasana yung pinapakain na sa fence na parang dito tapos dyan ka magpapaganyan sa kanila. Kaya sila tumatangkad tingnan at saka parang nagbo-broad yung kanilang katawan. So hindi na kasi siya nagaganon guys. Kaya mapapansin ng iba is parang nakaduko na siya o hindi na talaga siya yung the usual na nititrain namin. So ayan yung ating first kiddo. Ayan siya sa loob guys. Ayan. Ayan. So, etong basket na lang muna ginamit namin guys para lang din maligo sila. Pero madali lang yung matayo guys kasi konti pa naman din yung kanilang mga balahibo. So, eto. Lalaki din to guys. Ayan. Lalaki. So, ingat-ingatan din namin. Hiniingat-ingatan din talaga namin yung aming pure. Kaya eto. Pipa-conditionin din natin. Minsan. Ayan. So, yung gamit nila guys sa pagpurga, nung 2 weeks sila is, nung ano sila is, yung 2 weeks after nung napisa sila. So, 15 days na roughly ganun is bastonero. So, hindi pa namin doon napupurga by this, yung katapusan. So, siguro by the next couple of days, magbabastonero ulit kami. Para mapurga na ulit sila. Kasi nga, kailangan na rin. Ayan, every 15 days kasi kami as much as possible guys na nagpupurga. So at least lang guys kung sa inyo, kung hindi nyo maano yung 15 days, every 15 days, at least once a month makapagpurga lang
tayo ng ating mga sisiw. So, ipapakita ko muna guys yung aking sinasabi na baka by the next batch. So, update na rin to sa kanila kung malalaki na ba sila. So, siguro nasa around ano sila, 10 days. Hindi ko matandaan yung ano kasi, yung kanilang date. So, eto. Ayan na to sila guys. Malalaki na rin. Ayan. Yung mga walang wire stripper o yung mga walang ano sa mga paa nila guys, is yan yung ating mga pure. So, ito yung ating mga pure. So, this batch guys, so update na rin dito. Quick update. Ayan. So, ito na yung iba. Ayan. Ayan. So, makukulit na rin sila. Ayan. So, ayun. So, marami nagtatanong kung bakit namin winawalay agad-agad yung nanay. Purpose din namin po guys na at least within a span of 30 days or 1 month is makakuha rin tayo ng 2 pangitlogan or at least man lang makaano sila makaitlog na agad para hindi tayo lugi din. So 2 weeks pa lang labas na agad yung ating nanay sa cage, then iwan yung kanyang sisiw. So ito guys, yung ganyan, yung pure namin, yung ganyan. Ayan. So, ayan. So, we're also studying guys kung paano sila mapapalike kung paano talaga. So, comment down below any suggestion kung paano sila i-train. Like how those shamu things ng mga chicks na para at least later on is masanay sila na ganun yung kanilang pagtindig and everything. Like the way they walk, yung mga ganong strategy. Pero we have some persons na nakakausap na din. Pero later on na namin yan i-share guys kung paano yun namin gagawin kasi iti-try pa rin namin in her backyard. So, let's go! Din kami nagpaligo pala kasi ganito napapansin namin to before. Ayan. Yung mga ganyan Yan yung mga kagat ng hanip guys or mga kuto. Ayan, kaya nililigo na rin namin. Ayan, meron pa sa kabila guys. Pero hindi naman sila lahat guys na meron. Ayan, meron lang mga iba. Pero lahat na lang din niligo namin para iwas na rin sa iba nung mga hindi pa nakagat. Ayan, so kaya din kami nag-decide na magligo na. So, eto guys, babae pala to. Ayan, baka babae to. We're not yet sure kasi nga hindi pa kasi marami yung balhibo nila. So, ayan, pero sa mga napapansin naman sa natitingnan namin, ayan. Focus natin dun sa loob. Ayan. Okay, saan sila banda? Doon pala. So, sa napapansin namin sa kanila is halos marami ang lalaki. And then, yung babae is kakaunti lang guys. Mga nasa 4 lang guro. Well, 9 lang naman sila. Siguro mga nasa ratio lang din na 50-50. So, ayun. Ayan. Relaxing muna ang ating baby. So, tingnan nyo muna yung mga gilid-gilid. Kasi mayroong iba dyan na makikita nyo. Na mga kagat-kagat. Na mga kuto. Ayan. So, ligo-ligo din tayo. Ayan, guys, ayan. Yung mga ganyan po, ayan. Ayan yung sinasabi ko na baka yung mga season nyo is meron ng mga ganyan. So, liguin nyo. Kasi para rin sa susunod na mga paglagay nyo sa lupa or what is hindi masyadong prone. Ayan. Kasi naligo na natin sila. Para rin madali silang lumaki. Ayan. So, kasi yung pagpapaligo kasi guys, isang pagpapakondisyon din po kasi yan ng manok natin. Kasi, yan, kung napapansin nyo sa mga hybrids, hindi ko naman sinasabi na I'm pro into hybrids, pero marami akong napapansin or nakikita namin, napapanood sa YouTube na nagliligo talaga sila ng hybrid kasi nga yun din yung way nila na pakondisyonin ang kanilang mga manok. And guys, shout out pala tayo ng names para habang naliligo yung mister ko ng mga manok or ng ating mga pure. So, ayun yung ating mga pure guys. Ayan. So ayan guys. Yung isang yan, ayan. Ayan, lalaki yan guys. I believe lalaki yan siya. Ayan. So, ayan. Halos lalaki kasi yung kadalasan na papansin namin dito sa batch na to. So, anyway, ito pala si Rapido. So, mga nagsasabi dyan na Holohano yung aming Rapido dito. So, ayan si Rapido. So, disclaimer, matanda na siya kaya medyo ano na yung kanyang tindig. Hindi na siya like the broad or the usual noon na napakataas tingnan. So,
Pero meron siyang Facebook, guys. Pero I believe hindi na yun nagra-run or hindi na siya ginagamit ng sino man or nung nabilhan namin ng kaibigan ng mister ko. Kasi nga, yun nga, natalo din kasi si Rapido noon. So, ayun, kaya din namin siya nakuha kasi parang dismaya yung owner. So, that's why nakuha din namin. So, our purpose is also, guys, para nga mag-upgrade tayo ng ating mga, para mag-upgrade tayo ng ating mga natives here. Kasi yun naman din yung ating purpose, ang pag-native. So, anyway, shoutout muna tayo. Shoutout tayo kay Ma'am Silette Codilia. So, sa kanya mga kids din na si Andre and si Axel. Hello kids! Thank you sa panonood ng aming videos. Also to Sir Rinaldo Guevero from Libuna, Bukidnon. So, malapit si Sir sa mga relatives namin. Also to Dong Badayos from New Corelia Poblacion, Davao del Norte. So, malapit si Sir sa Cotabato or sa North Cotabato. Kidapawan kasi kami. So, ngayon, yun nga pala sa mga nagtatanong kung saan yung location namin. From Mindanao po kami, specifically in Kidapawan, North Cotabato. So, part po siya ng Cotabato Province. So, we also have Michael Lumungsod from Grande, Alberta, Canada. So, maraming salamat, sir, sa panonood. So, yun nga, nasasabi ko to always, marami ng mga OFW na nanonood sa atin. So, eto nga pala yung aming lumilimlim na isa ring tungko, or yun yung sinasabi ko, guys, na magaganda yung kanilang egg. Or parang napaka-organic kasi nga, yung kanilang egg is brown yung kulay. So, we also have Edwin Monville from Mingaw, Iloilo City, to Red Tiger from Kuala Lumpur, Malaysia. So, marami akong mga nababasa na mga galing sa Kuala Lumpur, Malaysia. We also have Sir Seldon Uling from Riyadh. So, we also have Ruel Pascualado, and also to Pascualado family from Bawing Jensen. So, malapit lang si Sir. And also to Alvin Gonzalez from Saudi Arabia. And then we have also Janelle Luzon from Digos City. So, napakalapit na lang ni ma'am. So, we also have Janvert Gamer, Jeffrey Maderal from Marinduque. And we also have Romar Busihan. And finally, to Jean's Vlog. Maraming salamat sa inyo, guys, sa mga nanonood ng aming videos. We really appreciate it. Kasi nga, because of you guys, is nandito pa rin kami in our channel. At patuloy na nagbibigay ng mga informations, mga konting kaalaman regarding our backyard. Ayan. So, isa din tong lalaki, guys. Ayan, mapapansin nyo. Ayan. So, 1 month na sila, guys. So, niligo na namin. Ayan. So, maraming salamat sa inyo, guys, na mga nanonood. And yes, if you haven't subscribed, please do consider subscribing, guys. Do like this video, share this to your friends, comment down below kung meron pa man kayong mga katanungan. And yes, I guess this is it, pansit. So, this is the last part of our video. Thank you so much for watching. I will continue posting a lot of more videos for you guys para at least meron kaming ma-share and meron kayong matutunan. Kung gusto niyo lang naman ding apply sa inyo, why not? Kung hindi naman, guys, there's no problem regarding that. Thank you so much pa rin dahil napapunta kayo sa aming channel. So, yan. Please stay safe, stay home. Goodbye, guys, and peace out, everybody. Goodbye.